Mga kabisyo, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Kaya ngayong mga kabisyo, sa oras natin na 11:25 p.m., ito na po ang ating programang Top Secrets. Kaya ano pang hinihintay na natin mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Talika na po, kilalanin na natin siya. Hello ma'am, Hello? good evening. Hello po. Good evening po. Happy Wednesday. Happy Wednesday din po. Okay ma'am. Kamusta muna po kayo ngayong Wednesday ma'am? Okay naman po. Anong pinagkakabalahan? Um, Wala naman. Paanong wala Ah, naman po ma'am? Tambay lang gano'n? yes. Tambay lang. Sumba-sumba lang. Pensyonadong tambay gano'n. Yeah, Sana sumba-sumba all. lang. Sumba-sumba lang no? Mm. Ang problema mo lang kung paano ka mangangabisado ng steps ng Zumba Yes. Extractor. Paano? Paano mo sasabayan bukas? Yes. Bukas ba Yes meron po. kang Zumba? Bukas, wala. Pahinga ko bukas. Every other day ba yan? Zumba nyo? Bali ano siya, Monday, Tuesday, Wednesday. So wala nga. So pahinga ka Tapos pala. resume siya ng Saturday, Sunday. So tuwing anong oras ang Zumba mo? Umaga. Usually umaga yan eh. Yes, 10:30 po ng 10:30 umaga. until 11. 12. Oh, 12. 2 hours kayong sumasayaw, ganun? Kulang-kulang 2 hours po. Grabe ah. Sino mga kasama mo? Ilang taon yung mga kasama mo na nagsusumba? Mga senior po. Hindi, ako yata yung bata. Ikaw yung pinakabata? Parang, Okay. Ikaw yung sanggol nila doon, no? ako yung bunso. Anyway, ma'am, kamusta? Kamusta muna? Okay ka naman ba? Bigat Medyo ba? okay na. Okay ka na? Hindi ka na Mm. ninenervyos? Hindi na masyado. Okay. Thank you so much, ma'am. Anyway, ma'am, ano pong pangalan ninyo? Tawagin na lang ako sa pangalang, ano ba? Perla. Perla. Uy, hindi na lang po kayo nag-pride. Ganon. Pride. Ganon. Oh, mas maganda pride, ma'am. Gusto mo? Sige, palitan na lang Oh, ma'am, natin. endorsement Pride. ko yun eh. Ha? Wala, ma'am. Wala, ma'am. Endorsement yun. Pride detergent. Ganon. Ganun ba? Ayan. Ikaw po si Pride. Okay. Okay. Pride, Yes po. ma'am. Ilang taon na po ba si Pride? 35. 35 years old. Taga saan si Pride? Pampanga. Uy, bukas na sa Pampanga ako, ma'am, ha? Talaga? Oo, Arayat. Ay, medyo malayo. Hindi ko naman dapat malapit sa'yo, eh. Ganun, siyempre. Sinabi ko lang na sa Pampanga ako bukas. Oo naman. Okay. Okay. Anyway, ma'am, eto na. Okay. Pride from Pampanga. Ano ang top secret mo? Yun. Gusto ko lang i-share yung ano ba, parang love story ba na ewan. Meron akong nakilala nung May. Actually, kakagaling ko lang kasi sa hiwalayan ng almost 8 years. And then nakilala ko itong guy na to through dating app. And then May, yun. Sabi niya, sabi niya, may anak na siya. Tapos sabi niya, annulled na.
Ako namang si Gaga naniwala. Kasi, dire-diretso na yung usapan namin as in wala nang babaan ng phone, pati sa Mhm. pagtulog. Kumbaga na binabantayan niya ako, binabantayan ko siya. So, hindi niya ako binigyan ng dahilan para magduda na kung meron siya kung may asawa siya or what. Sa una lang yun, ma'am. Yun, hanggang sa kanya ko kasi naramdaman lahat nung hindi ko naramdaman dun sa ex ko na 8 years. Mhm. Sabi nga nilang na parang na-love bombing ako, yun. Okey, ma'am. Tapos, Mhm. May nakilala ko siya and then umuwi siya para magkita kami nung July, 5 days nagkasama kami. Lalo kong naramdaman na talagang kumbaga hiwalay na siya. Um, Hinatid ko pa siya sa kanila kasi kailangan niya daw asikasuhin yung farm niya and then kinabukasan is sinundo ko siya, yun. So, tiwalang-tiwala naman ako sa mga sinasabi niya na yun nga, at the same time, na-in-love ako. Okey, ma'am, Pride. May anak na itong, guy na ito, Yes. pero si Pride ba meron bang, anak na rin? Actually, single mom ako. Sa ilang taong bata? Bale dalawa yung baby ko dalawa din yung sa kanya. Pero ako never been married, Mhm. yun. Ilang taon na po yung mga bata? Bale yung panganay ko is 14 and yung bunso ko is magte-10 years old. Parehas pong babae, lalaki? Lalaki yung panganay and then babae yung bunso. Okey. Meron pa po ba kayong co-parenting ng, dati mong Um, ex-partner mo? Bale dun sa yung tatay ng bunso ko, Bakit? todo support siya. I mean, Mhm. all throughout kahit wala ng something sa'min sa bata na lang, siya yung nagsu-support sa'min, 'yan. Paano naman po yung isa? Wala na rin? Yung isa wala, walang support ever since naman. Mhm. Ano lang kumbaga ngayon, pinapabayaan ko ng magkita sila ng anak ko, kasi malaki na yung anak ko, eh. Mhm. At karapatan naman niya yun. Yes, pero support ngayon nagbibigay siya dun sa bata ng baon, yun lang. Pero dati wala Okey. yun. Maraming salamat, ma'am, sa pagiging honest. So, meron kang dalawang anak, magkaiba ng ama, pero yung mas Mm, sumusuporta yung sa bunso. yes. Okey. So, ma'am, ikaw ba, tama ba ako ng pagkakaintindi, Ma'am Pride, na nag-download ka ng dating app para mangilala na ng, panibagong partner na makakasama mo ba sa buhay o gusto mo lang talagang liwaliw, maglibang, o mangilala lang na may makakausap ka? Yun lang parang dahil may oras ako, ah, extra time yun nag-download ako, yun. Dun ko siya nakilala. Mhm. So Yun, nakilala ko siya. so itong si Guy, may dalawa ring anak. Ilang taon niya? Yung alam ko yung anak niyang panganay is 15 years old Mhm. Yung bunso? and then yung bunso niya is 6. Actually nung una, ah, nagsinungaling siya. Sabi niya yung panganay niya is 20 at saka 18. Tas meron siyang pinakitang mga picture. Mhm. So, naniwala ako. Hanggang sa umamin na siya, inamin na niya yung totoo na yung anak niya is 15 pa lang, 6 tas pinakita na niya yung totoong picture. Kamusta na naman daw sila ng, kanyang, Um, ex-partner? Hindi na daw nung una sabi niya annulled na Mhm. sila, yun.
naniwala naman ako. Okay. Bago tayo tumungo diyan, ma'am. Ma'am, gaano kayo katagal nito nag-uusap ni Guy? 7 months. 7 months. May Mm. nangyayari? After niyang nagkita kami nung after 1 month nagkita kami. Kumbaga almost 1 month na umuwi siya Mhm. para magkita kami in person. Yun, dun ako lalong na-fall sa kanya, May nung nangyari? nagkita na kami. Yes po, meron. Okay. So, ma'am, dalawa na anak ninyo, dalawa na anak niya. Pero sabi niya sa'yo, hiwalay na sila ng kanyang asawa. Sa'yo, walang Yes. kaso kasi hindi ka naman kasal. At the same Mm. time, yung mga ex-partner mo naman yata, may mga kanya-kanya na ring partner. At Yes. matagal ka na yatang single. Mm. Siguro, ma'am, may karapatan ka naman talagang maghanap na at maglibang-libang bilang isang magulang at hindi mo naman yata pinapabayaan yung anak ninyo. Yes, Pero, sila yung kasama ko sa bahay. yes, pero, ito kasing karelasyon mo at naging karelasyon mo ay nabilog ka. Tama? Yes, Kwentuhan yes. mo naman ako, ma'am, paano yung mga nangyaring ganon? Nung una pa lang yung kumbaga first monthsary, sinurprise niya ako, inutusan niya yung best friend ko. Pinadala niya ako ng 80 pieces red roses. Mhm. And then, pina-invite niya yung iba kong mga kaibigan. Konting salo-salo sa bahay. Kumbaga, um, ginawa niya yung mga hindi ko naranasan nga dun sa ex ko. And then, bigla sinabi niya, kumbaga, dinare ko lang na, "Ba't di ka umuwi para magkita tayo?" Yun, nag-book siya on the spot. So, mga July, umuwi siya. Mhm. Nag-stay siya ng 5 days. Kahit kasagsagan ng project nila. Para lang daw magkita kami in person. Okay. And then, yun, nagkita kami nung July. Merong Sabi niya kasi may farm siya, kailangan niyang asikasuhin. So, hinatid ko siya sa kanila. And then, kahit umuwi siya sa bahay nila, video call pa rin kami. Pinakita niya na wala na talaga sa kanila ng asawa niya. Okay. So, naniwala ako lalo. Mas Natulog siya sa sala. tumibay yung paniniwala mo na talaga, wala na talaga tong asawa. Yes. Pwede na ako manghimasok sa buhay niya. Tama, mali? Yes. Yes. Okay. So, napapaniwala ka niya na wala na siyang asawa. Ano mga sumunod na nangyari, ma'am? Yun, nagtuloy-tuloy yung pag-uusap namin nung bumalik na siya sa trabaho Mhm. abroad. Nagtuloy-tuloy yung pag-uusap namin hanggang sa yun, pinapadala niya ako. And then nag-decide niya, sabi niya, maliit na yung inuupahan mong bahay. So, nag-decide siya na maghanap ako ng mas malaki. So, yun, nakalipat ako sa mas malaking bahay. So, ang daming plano. Tama Kasi ba ako, ma'am? uuwi siya. Ang trabaho nito is engineer. Tama, mali? Ha? Engineer ba to? Tama. Engineer? Yes. Okay. Contractor. Engineer siya. Engineer. Yes. Kaibigan ni Gob, ganun. Hindi naman. Pamangkin. Tsaka hindi. Yan. Pamangkin, no? Parang ramdam ko eh. Kilala tong Hindi. tao na to? Hindi naman.
Hindi naman. Okay, very good. Mabuti naman. Mm. So nilipat ka niya, so umuupa ka sa maliit na bahay. Yes. Okay. Tapos, nilipat ka niya Umupa ako sa sa, bungalow, lumipat ako sa up and down. wow, Yun. in-up and down ka ni, contractor. Yes. Magkano na yung naging rent mo? From magkano yung unang mong rent? From 12,500 to 20K. Wow, ang laki. Halos half, ha? So, siya lahat na Yes. nagsustento sa'yo, sa madaling salita. Hindi naman lahat. Dun lang sa pagda-down dun sa bahay. Mhm. So, pagda-down, after ng down, siya rin yung monthly. Hindi. Sino nagma-monthly? Di ba nga may support pa rin ako dun sa bunso ko. Ibang guy naman na nag-monthly. Okay. Okay, so, etong lalaki na to, kung 20 yun, umabot ng mga 80 million, no? Yung lahat-lahat. Yung down, 70K. Yeah. Oh, di ba? 80 mil nga, tama, ano? Mga ganun yun. So, Yes. umabot ng mga 80,000 yung dinown, tas iba naman na nag-monthly. Anong mga next? Ano pang mga binibigay niya? Meron ka bang allowance sa kanya kay engineer? Meron. Magkano? Iba-iba. Depende sa mood niya. Depende sa performance. Saray! Hindi, totoo? Ganon? Hindi. Kwentuhan mo nga ako. Iba-iba. Hindi, totoo. Kasi Paano? hindi naman talaga ako humihingi eh. Oo, alam ko naman yon. Hindi naman natin talagang gusto na humingi. Pero kami naman kasi mga lalaki, di ba, nagbibigay, di ba? Hindi natin pwedeng sabihin na, ate girl, ginagamit mo tong si guy. Hindi. Kusa niyang binigay yun eh. Di ba? Oh, di ba? Yes. Kasalanan mo pa ba yun? Hindi na. Ano siya eh, ano bang tawag doon? Yung tipong, marami siyang binawal. Ano mga Marami siyang binawal niya? pinagbawal. Mm. Pinatigil niya akong magsumba. Mhm. Gusto niya, siya lang yung sinasayawan mo, ganun? Parang ganun. Hindi, ayaw niya ako lumalabas ng bahay. Para wala kang Tawad makilalang naman ako. iba. Yes, parang ganun. So, ibig sabihin yung 20,000 mong bahay, may CCTV yun, nakatapat dun sa kwarto mo. Plano niya pag umuwi siya, Sabi lalagyan niya ng CCTV Sabi yung na room. eh. Alam natin yung mga ganyan. Mm. So, magkano binibigay niya sa'yo monthly? Depende sa performance. O kapag maganda yung performance, magkano? Ay, iba-iba eh. Basta, Magkano nga? Nahiblad ako sa'yo. Magkano? Magkano iba-iba? mga 50, 60, ganon. 50,000. Oo, iba-iba. Yung iba, Depende. monthly to, monthly? Hindi siya totaling monthly. Pwedeng weekly. Depende sa, yes. Uy! Basta, Grabe, no? So, it depends. Kung, kunyari, ang mood ko ngayon, uy, grabe naman, nag-send siya sa akin ng sexy picture niya, tapos hindi siya nag-zumba. Ganon, di ba? Tama ba ako? Hindi. tulad nung lumipat ako doon sa bahay ngayon, Mhm. dahil sabi niya, very good ka, napaayos mo na yung unti-unti, napaayos mo na yung bahay. O, magpa-nails ka, pagawa mo yung hair mo, gano'n. Magkano binigay? Magkano binigay? Hindi ka secret. Magkano nga? Ito naman, sasakalin kita eh. Konti lang, 10K lang. 10K Sabi lang, niya, biruin mo, nails. I-pamper mo, magpa-puts pa ka, gano'n. Grabe, 10K, no? Tapos, Pang-pamper lang. minsan, bigla na lang may mag-doorbell, may delivery ng pagkain. Gusto niya tumaba ako. Ganon? Gusto niya chubby? Weird siya. Alam mo bang, di ba, mahaba yung hair ko. Gusto niya magpa-syete ako. Ganon? Ako naman si tanga, ginawa ako lahat ng sinabi. Siyempre, 50,000 yun eh. Sabihin mo, magpapakalbo ko, 60,000. Pero
hindi dumating sa 7 kasi sabi nung talagang nanggugupit ko since bata pa ako sa kanya na, "Gaga ka ba? Mas maganda ang mahaba buhok." Sabi niya. Ngayon hanggang shoulder lang yung ginupit niya. Sabi niya, "Balikan mo ako next week para Mhm. hindi magtampo yung hair mo. Hindi puwedeng biglain na Biglain, i-7 oo. natin." Yes, So, ibig kasi sabihin fetish niya ba yan? Fetish niya ba yung maikling buhok o hindi? Talagang pinoproteksyonan niya lang na walang lagi niya magkagusto sa'yo? sinasabi na para wala nang magkagusto sa'yo. Yes, may mga gano'n talagang tao. May mga gano'n. I Mm. agree, I agree. So, kwentuhan mo naman ako, ano pang mga ginagawa niya? Actually meron din kasi akong siguro kasalanan ko rin kasi dahil gusto kong ipatunayan na seryoso ako sa kanya, na kumbaga siya lang, dinare niya ako na ibigay ko yung password ng Facebook ko. Mhm, So sabi ko, mhm, "Okey," kasi wala naman akong tinatago. mhm. Pero for 1 day lang. And yun, hindi ko expect yung 1 day na yun parang hindi yata siya nagtrabaho, kinalkal niya kahit yung 10 years ago. Ang dami niyang nabasa kasi hindi ako mahilig Grabe 'no? magbura ng mga chat. Oo. Yun, nabasa niya lahat and then dumating sa point na alam mo yung nag-share screen kami. Pinakialaman niya yung tipong pinatanggal niya lahat ng lalaki sa Facebook ko. Ang dami niyang nakita. Okay. Sumunod naman ako para lang wala ng usapan, wala ng problema. Sinusunod mo siya. Yes, yun yung ano ko, naging sunod-sunuran ako sa kanya. Okay, pero real talk muna, okey lang ba magtanong ako sa'yo ng ganitong, Ano, question, okey lang ba? ano, Eto, tatanong ko sana sa'yo ma'am, it depends on you kung gusto mong sagutin o hindi. Maging honest ka lang, masaya na ako. Kaya mo ba siya sinusunod dahil nakikinabang ka sa kanya? O kaya mo siya sinusunod dahil gusto mo na rin siya? Magkaiba yun. oo, dahil gusto ko na siya kasi nung nagkita kami, yung ugali niya nung magkausap kami, magka-chat kami, Mhm, ibang-iba. mhm, Dun ako na-in-love nung umuwi siya mhm. at na-feel ko naman na na-in-love din siya sa'kin. Okey, Sabi nga niya, "Ang dry mo sa chat, pero sa personal napaka-maasikaso mo. Ikaw ang nice. nagbigay ng kulay ng buhay ko ngayon." Kamusta naman yung, ano niya, yung treatment niya sa dalawa mong anak? Um, Sobrang ano niya, maasikaso. Hindi lang ako yung Hmm, nung umuwi siya, hindi lang ako yung, inisip niya. um yes, inaasikaso niya yung mga bata 'pag lumalabas kami. Ma'am, okey lang po ba Yun, malaman ko ilang taon na 'tong guy na 'to? 38. 38? Yes, ako 35. So, hindi naman masyadong malayo yung ano namin, Pogi? agwat. Anong itsura nito ma'am? Baka puwede mo naman na ano sa'min, bigyan mo naman kami ng image sa utak namin. Anong itsura nito ni engineer? Um, Wait lang nung ma'am, wait lang ma'am, wait magka-chat lang lang ma'am, wait lang. 38 siya 'no? So, yes. eto ba yung klaseng engineer na malaki yung tiyan o maganda yung katawan, gano'n? Nung nagkakilala kami, medyo chubby siya. Mhm. Pero meron kasing nangyari na nagkatampuhan kami, hindi pa kami nagkikita nun. Nagpunta kami nung best friend ko sa yung mga sumasayaw na lalaki, Oo, alam ko yun. gay bar, parang Oh, gano'n. 'di mo ako nakita do'n? So parang napansin kita dun, ikaw yata yung tinable ko, eh, chareng. Huwag ka na maingay ma'am, sikreto lang natin ma'am. Hindi yun, simula nun parang na-insecure lalo siya, so nagpapayat siya. Hmm, Hindi na siya kumain ng kanin, gano'n? yun. Hindi na rin ako kumakain ng kanin ngayon ma'am. So, pumayat Kasi daw siya, sabi niya literal. pumayat siya. Yes. Nice. Nung nagkita kami na-shock ako kasi ang bata niya sa personal. Talagang, may gustong patunayan 'no? Kaya lang na-shock din ako, hindi pala siya gano'n katangkad. Gaano kaliit? Yung height niya, Oh, siyempre height muna. Gaano kaliit? mga 5'6", 5'6", not bad. pero mga ano ako, eh, 5'3", 5'4". Hmm.
Nagpapantay din naman yan, ma'am. Sabagay, wala na. Wala sa height yan, nagpapantay pa rin yan, ma'am. Ha? Tandaan mo yan, ha? Oo, Okay. yes. So, okay naman. Overall, kung titignan natin itong si engineer, okay naman. Yeah, okay naman siya. Talagang i-rate natin siya ng 1 to 10 is 9 siya, ganun ba? 8, gano'n, 8. 8. Okay. Ma'am, paano nangyari na tulad nga ng sinabi nyo kanina sa akin na may mga tinatago siya sa'yo eh. Di ba? Na nagulat ka. Actually, kasalanan ko rin. Ang dami niyang red flags. Alam mo yung Mhm. tipong alam ko na nagsisinungaling siya, pero pinaniwalaan ko. Tinolerate mo. Yes. Bakit? Kasi, Mahal mo? O may yes. nakikinabang ka? Hindi, dumating ako sa point, never kong ginawa to sa mga nakilala ko or sa mga nakarelasyon ko. Mhm. Na pinagdasal ko na sana siya na. Nahulog ka na talaga sa kanya. Kumbaga, Mm-mm. wala ka ng pakialam kahit anong ibigay mo sa akin. Wala na yan, bearing. Ang mahalaga sa akin, gusto na kita ngayon. Yes. So, paano nangyari? Anong mga nangyari? Yun yung umikot yung mundo ko. Kahit sabihin mong 10 months, ay 7 months lang kami. Yung 7 months na yun, as in everyday, 24/7. Kausap ko siya. Mhm. Yung gano'n. Parang nandito lang siya sa tabi ko. Alam niya lahat ng ginagawa ko. Alam ko lahat ng ginagawa niya. Yes. Yun. Kaso Kaso ito nga, kasi nga magbabakasyon sila for 2 months. So, uuwi siya ng Philippines nung December. Napansin ko bago siya umuwi, nagbago siya. Ramdam ko na may nagbago pero sabi niya wala. Yung tipong 'pag tumatawag ako dati isang ring lang, sumasagot na. Ngayon yung tipong hindi na talaga siya sumasagot tapos sasabihin niya busy, gano'n. Pero nagbulag-bulagan lang ako. Yun, hanggang sa sabi ko sa kanya, "Hindi mo na kailangan magsinungaling. Alam ko naman lahat. Ba't di mo pa sabihin yung totoo para at least, ah, kahit masakit, manggagaling sa'yo." Kasi dumating ako sa point dahil nga nagbago siya, ini-stalk ko yung girl. Dun ko nakita lahat. And ang sakit. Yun. ano pong mga nakita mo, ma'am? Okay lang po bang malaman namin? Okay lang bang ikwento mo dito ngayon sa programa? Ano ba yung mga nakita mo? Ano ba yung nalaman mo about doon sa guy na kinukwento mo ngayong gabi na 'to? Um, nung nakita ko yung Facebook account nung bale yung asawa niya, dun ko nakita na pino-post nung babae is okey sila. Hanggang sa, kinonfront ko siya na, "Ano 'to?" Sabi ko, "Akala ko wala na kayo." Tas in-explain niya. Ewan ko sa kanya ano yung mga pino-post niyang ganyan, sabi niya gano'n. Um, Dahil nalaman niya na meron na ako, pinapakita niya na okey kami. Nakakapagtaka nga dati hindi naman naka-public yung mga post niya, ngayon pala yung girl, parang iniinis talaga ako kasi bigla niyang pinoblic yung account niya. Yung pino-post niya is okey sila, pero yung mga hindi ko nakikitang post, pinaparinggan niya na about sa kabit-kabit, gano'n. Nalaman ko yun kasi ini-screenshot niya, sabi niya, "Ito nakikita mo bang pinost niya?" "Hindi," sabi ko. So yun, nabilog na naman niya ako. Tinanggap ko na naman lahat. Ano mga sumunod na Yun, nangyari? hanggang sa, ilang days na lang, uuwi na siya. Pinaka-na-shock ako dun sa post nung babae na
basta ako, masaya yung Pasko ko kasi uuwi yung pogi kong asawa, ganyan. Dun sobrang nasaktan ako kasi nakaplano na ako yung magsusundo sa kanya sa Manila, sa'kin siya uuwi. Ganun naman yung background music mo, pinapaiyak mo ako. Ay, hindi ako nagmarunong magpaiyak, ma'am. Ganun ba? Sinasabayan, Yun, sinasabayan nga kitang um, tumawa eh. ah, ako na mismo yung nag-decide na itigil ko na. Kasi yung plan namin is sa pag-uwi niya, um, magbe-baby na kami. Kaya lang kumbaga nagising na ako, so nag-decide na ako na hindi na ako makikipagkita sa kanya. Yun, um, nag-message siya nun nung napansin na niyang na ang dry ko na nagse na lang ako sa mga message niya. Sinend niya pa yung kumbaga yung plane ticket niya. Tas sabi niya, "Sunduin mo ako sa ganyan-ganyan." Nag-send lang ako hanggang sa, "Okey, yan ang gusto mo, okey," sabi niya. Hello, ma'am? Hello, May gusto ko pa bang sabihin? um, wala na? Alam mo, ma'am, ramdam kita. Kanina pa kita sinasakyan sa mga joke mo pero alam ko na may bigat sa dibdib mo ngayong gabi na 'to. Pinipilit Mm, mong pagtakpan yung mga sakit na naramdaman mo at mga tanong mo sa sarili mo na paano. Ma'am, isang mahigpit na yakap muna sa inyo ngayong gabi na 'to, ma'am. thank you. Alam ko na hindi ka naman tatawag dito kung wala kang mabigat na problema. Wala ka bang ibang tao na pagsasabihan nito, ma'am? Um, mas okey na ako ngayon siguro. Masasabi kong mas, kasi dumating ako sa point na yung 3 days akong 'di natulog, 'di kumain, Yes. iyak ng iyak. Ngayon, kahit papaano na nasasabi ko na okey na, pa-okey na ako. Lumalabas na ako, nagsusumba na ako ulit. Pero alam mo, anong kulang? Ano, Ang dami mong tanong sa sarili mo ngayon yes, na hindi mo masagot. Hindi mo naman masagot dahil siya lang ang pwedeng sumagot. mm, Ay hindi mo naman na magawa mong matanong yung tao na yun. mm. May gusto ka bang marinig ngayong gabi na to sa akin, sa ibang tao, or gusto mo lang mapakinggan ka dito sa kwento mo, ma'am? Siguro puwede itanong ko lang sa'yo, tama ba yung naging desisyon ko? Yun lang po ba ang tanong mo ngayong gabi, ma'am? Oo, siguro. Unang-una, ma'am, ang pagpili ng tama. Kailanman hindi magiging mali. Tama po na pinili mo yung kapayapaan. Na sa una, hindi natin marirealize na tama ba yung ginawa ko? Kung tama yung ginawa ko, bakit ang dami kong tanong sa isipan ko? Mm, Alam ko na pumapasok pa sa isip mo na ba, ipaglaban ko kaya sana? Sana pinaglaban ko. Kasi hindi naman siya mag-e-effort sa akin kung hindi niya rin ako gusto. Pero tama po yung ginawa mo.
Ang pagbitaw sa maling relasyon na pinasok mo ay tamang desisyon po yan. Pangit man pakinggan, ma'am, pero umamin man siya o hindi, naging kabit ka eh. Mm. May pamilya sila. May asawa siya. Pamilyado yung tao. Pero ito nga yung unfair eh. Nagmahal ka lang din naman eh. Binuhos mo lang din naman yung oras, effort, at sarili mo dahil nung una gusto mo lang ng maglibang pero dumating na sa punto na lumalim na yung nararamdaman mo sa kanya at naniwala ka na dun sa mga sinasabi niya. Nagbubuo na kayo ng mga plano. Pero at the end of the day, ikaw pa pala yung madedehado. Mm. Kaya ma'am, tamang-tama po yung desisyon mo. Alam mo, yung pinili mong lumayo, yan po yung pagpili sa salitang kapayapaan na kailanman hindi pa pwede nating mabili basta-basta o makuha basta-basta. Siguro ma'am, hindi mo man siyang agad-agad malimutan pero naniniwala ako na ang panahon ang pinakamagaling at pinakamabisang doktor sa mga sugatan nating puso. Yes. Hayaan mo yung panahon ang maghilom sa mga puso mong sugatan. At isang araw, gigising ka na lang. Nasasabihin mo sa sarili mo na, tama pala ako ng desisyon. Hindi para sa akin, kundi para sa ikakatahimik din ng pamilya ko, ng dalawa kong anak. As a single parent, ma'am, or single mother, hindi na natin dapat sarili lang ang iniisip natin. Mm. Lagi nang sa mga desisyon natin, iniisip na rin po natin yung anak natin. Kung ano ba pwedeng maging effect. Laging domino effect kasi yan, ma'am eh. Pumalpak yung magulang, dama yung mga anak. So, yun ang, bilang magulang, yun ang ayaw natin. Na mailagay natin sa alanganin yung buhay ng mga anak natin. At the same time, mabigyan sila ng kapayapaan dapat. Kaya ulitin ko. Tama po yung naging desisyon mo. Pero ma'am, bibigyan kita ng pagkakataon na sa oras na ito, sabihin mo sa taong nakapanakit ng puso mo yung mga gusto mong sabihin na alam mong hindi mo na kayang sabihin sa kanya ngayon. Isipin mo na nandito siya ngayon sa atin, nakikinig. Para matanggal na yung bigat ng puso mo, ma'am. I-out mo na yan. Okay. Kung nakikinig ka man ngayon, sana, um, 'wag mo nang uulitin yung ginawa mo sa akin sa ibang babae. Sana, mahalin mo yung asawa mo. Yung isipin mo yung mga anak niyo. Pangit man yung paghihiwalay natin or wala mang closure, hindi ko
pinagsisihan mo na kilala kita? Isa kang malaking aral sa buhay ko and yung lahat ng pinakita ko, pinaramdam ko sa'yo, totoo lahat yun. Sayang lang, hindi mo deserve. Yun lang. Sana 'wag na tayong magkita ulit and sana sa pagbalik mo sa abroad, 'wag mo na akong guluhin. Kung talagang minahal mo ako, sana palayain mo na ako. Yun lang, Sure ka ba na yun lang? yun na lang. Wag yun na lang, ma'am. Bitawan mo na yan. Bitawan Puwede mo bang na yan. magmura? Charing. Bitawan mo na yan, ma'am. Alam ko na marami pang natitira. Ayoko masayang yung tawagan natin ngayong gabi na to, ma'am. Ayoko masayang yung kuryente, pagod, effort natin dalawa. Mm. Siguro, ma'am, sabi ko nga lagi sa adlib ko, everything happens for a reason. Kakasabi ko lang kanina. And tama ka eh. Agree ako sa sinabi mo na wala ka dapat pagsisihan dahil meron ka natutunan doon sa mga pangyayari sa buhay ninyo. Mm. So ma'am, siguro kaya mo siya nakilala para i-challenge ka ng may kapal. Na ano ba yung pipiliin mo? Ano ba yung ipaglalaban mo? Pagmalalaban mo ba yung mali? O ipaglalaban mo ba yung tama? Mm. Ilang beses ka na nasaktan? Pride. 2 beses na, pangatlo na to. Marami pa. Di mo lang kinukwento. Bugbog mo na, bugbog na. Kasi nga hindi ka natututo. Kaya nga. Alam mo bakit? Bakit? Hindi mo kasi pinapakinggan at tinanamnam at isinasa puso yung message sa'yo. Alam mo anong reason ba't mo nakilala tong tao na to? Ano? Para ipamukha na sa'yo. Na ito na yun. Huwag ka na magtanga-tangahan. Hindi ka naman talaga tanga eh. Alam mo naman, una pa lang nasasaktan ka ng tao, masyado mo na kasi binibigyan sila ng pagkakataon. Mahirap talaga maging single parent, ma'am. Maghahanap Mm. ka talaga ng katuwang. Maghahanap ka ng taong makakausap mo. Dahil wala ka nga mapagsasabihan. Pero, kung mahahanap mo lang din na tao yung magpapabigat sa damdamin mo, para saan pa? Mm. Mas lalo ka lang madidrain. Ma'am, uulitin ko. Ayoko masayang tong call natin. Ilabas mo na yung lahat na tinitira mo pa na gustong sabihin dito sa tao na to. At sana pagkatapos ng call natin na to, ma'am, i-let go mo na tong tao na to. Tumawag man, kontakin ka man, nasa sayo naman yun eh. Nasa sayo yun, ma'am. Kung talagang alam mong ayaw mo na, ayaw mo na. Naramdaman mo nang maging masaya kapiling siya. Naramdaman mo nang maging malungkot yung nawala siya sa piling mo. Kaya sana, sa pagkakataon na to,
piliin mo naman yung kapayapaan ng sarili mo. Pwede ka na bang sabihin pa yung mga natitira pa sa puso mo? Okay. Kung nakikinig ka man, ah, kasi sabi niya minahal naman niya ako, mahal naman niya ako. Sana pakawalan na niya ako. Tantanan na niya ako. Para hindi na ako mahirapan. Grabe na yung sakit na grabe na yung kumbaga kausap ko, grabe na yung sakit na ginawa mo, hindi mo lang alam kasi hindi mo nakikita. Please, tama na. Bitawan mo na ako. Alam ko ikaw yung tumatawag sa panganay ko. Alam ko ikaw yung tumatawag. Kaya please, huwag mo na rin idamay yung mga bata. Mag-focus ka na lang sa mga anak mo. Mag-focus ka sa asawa mo. Pagandahin mo siya. Total marami ka namang pera. Yun lang, pakiusap ko sa kanya yung palayain na niya ako. Para talagang move forward na ako. May gusto ko pa po bang sabihin, ma'am? Wala na. Okay na yan. Eto, ma'am. Ako naman ang hihiling sa'yo. Bibigyan kita ng pagkakataon bago tayo matapos na mag-message sa dalawa mong anak. Para kahit papaano meron ka pong babalikan, ma'am. Sa'yo po ang oras na to, ma'am. Payak. Hello. Yes, ma'am. Nakikinig po kami. Yan, sa anak ko, sa panganay ko. Kasi may isip na siya. Nasabi nga niya sa akin na ganyan ka kasi pumili ng lalaki. Parang barkada ko lang siya eh. Sorry kung marupok ang mami mo. Sinapayak mo ako. Promise ko this time, kung magmamahal man ulit si mami, sa tamang lalaki na. And para sa bunso ko, mo gagayahin si mami. Yan lang. Yan lang. Ma'am Pride. Maigpit na yakap po. Salamat.
Naway yung pagiging matapang mo. Naway yung pagiging matatag mo bilang isang babae. Ay gamitin mo yan upang mapalaki mo pa ng mas maayos ang iyong mga anak. Ang lalaki, ma'am, nandyan lang. Marami. Kung talagang mamahalin ka niya at makakatagpo mo yung dawan mo, darating yan sa tamang panahon. Pero yung para makabanding, makasama mo o mabigyan mo ng tamang oras ang iyong anak para mapalaki sila ng tama, kailanman hindi natin mababalik yun. Walang replay doon. Hindi na natin pwedeng mabawi kung masasayang natin yung oras. Nakasama natin yung anak natin. Yun lang, ma'am. Maraming salamat po sa tiwala. Thank you po. Thank you. Naway na pagaan ko po yung pakiramdam ninyo ngayong gabi na ito, ma'am. Lagi pong bukas ang aming linya, ma'am. Ang 90.7 Love Radio para po sa mga katulad ninyo na kailangan po ng kausap at kailangan din po ng makikinig. Ulitin ko, ma'am. Mahigpit na yakap po sa katulad ninyo. Salamat. Ramdam kita, ma'am. Ramdam kita. Dahil yung nanay ko katulad niyo po, na isang single parent. Alam ko po yung naging sakripisyo niya at paghihirap niya para sa amin. Kaya ma'am, tiwala lang. Ma'am Pride, Yes. gusto ka pang sabihin? Wala na. Wala na po. Sure? Yes po. Wala na po. Maraming salamat po, ma'am, ha? Thank you din, DJ. God bless, ma'am. Thank you. Mga kabisyo, isang mahigpit na yakap po sa lahat ng single mom, single parent ngayong gabi na to. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin na nakapakinig ng kwento ni Pride at nakarelate doon sa kwento niya. Isang mahigpit na yakap po. Muli mga kabisyo, maraming salamat po. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. O dyan mga kabisyo, gusto ko pong pasalamatan in behalf of DJ Rakitera. Siyempre, ang aking partner na si DJ Rakitera at si Boy Pindot. Muli mga kabisyo, kayo po yung nakatutok sa number 1 station, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number